Hello guys! Welcome back to my channel. And for tonight's video is, I'm gonna show you my night routine. So, eto na pala, nakapaghilamos na ako. And, I'm gonna show you my Celotech. This is I'm using. Morning and evening ko siya ginagamit for my facial wash. I'm gonna show you this Heart Edition Yewadam. Hindi ko alam kung anong talagang basa dyan ha, pero nabasa ko lang ha, is Yewadam Revitalizing Serum Special Gift Set. Ito, regalo to sa akin ng kasamahan ng asawa ko from Korea na pinadala sa akin. And every year may gift talaga siya sa akin na hindi ko maubos-ubos kasi nga every year uuwi siya, may dala siyang gift para sa akin. And thank you naman kasi papakita ko sa inyo kung ano itong mga laman. This one is Revitalizing Serum. And this one is the Revitalizing Toner. Okay, toner. And this one is Revitalizing Emotion. And this one is Foaming Cleanser. Deep Moisturizing Foaming Cleanser. So, ito yung gagamitin natin pang cleanse ng ating mukha ngayon. Since nakapagilamos na tayo, gusto natin is malinis pa yung ating mukha. Kahit na nakapaghilamos, ito gamitin natin. And this one also is cream. So, hindi na tayo maglalagay ng mga kung ano-ano sa ating mukha. Ano mga gagamitin natin siya? Toner or cleanser? Deep Moisturizing Foaming Cleanser. Okay. Foaming Cleanser is, it's like, foaming, it's like, ano bang tawag dyan? Yung sa pangpaligo mo, i-cleanse mo, yung facial wash, ganun din. Ganun siguro to, no? Deep Moisturizing Foaming Cleanser. Kasi ito, meron siyang Revitalizing Toner. So, itong gagamitin natin toner ngayon. Ito. Okay, try natin. Hindi ba siya steam? Kuha tayo ng cotton. Alam niyo ba, tips ko lang sa inyo, mga moms, guys, is pag may cotton kayo, di ba, pag nabili niyo siya, nakalagay siya sa supot, sa plastic, is ang ginagawa ko, nilalagay ko siya sa isang tumbler na yung seal talaga siya para hindi mapasukan nung alikabok, para safe siya kasi ginagamit nga natin siya sa mukha, di ba? Like this one. It's a tumbler. It's a clear white tumbler. And matagal na akong gumagamit ng minsan na din akong gumamit ng mga tumbler na ganito. Pinapasok ko dito yung cotton para hindi siya maalikabukan. And wala siyang kasama talaga. Siya lang. Para safe. So, tip yan sa inyo. So, ito. Parang medyo malaki yung cotton ko. So, ginagamit natin is Revitalizing Toner. Ang nakaganda kasi nitong mga product ng Korea is hindi yung amoy niya hindi malakas, hindi masakit sa ilong yung mga beauty products nila. Pero ewan ko lang ha, sa iba, kung anong karanasan nyo, experience niyo sa mga Korean products. Kasi ako napapansin ko sa mga Korean products is hindi talaga siya masakit sa ilong at hindi siya mahapdi sa mukha pag nilalagay mo siya sa mukha. So parang
correct me if I'm wrong ha, parang ano siya, water-based sila na it's for your face talaga na hindi masusunog yung mukha mo. Yung ganun. So, ito. Tapos na tayo dito. So, the other one is ipapahid natin sa leeg. So, ito na. Linis naman kasi nagkapagilamos tayo. So, next natin gagamitin is nakapag-toner na tayo. Toner. So, hindi ko alam kung anong gagamitin ko dito kasi first use ko pa lang ito and first open and I think revitalizing serum or cream. Magi-cream tayo since patulog na naman tayo, so cream ang ating gagamitin. Mabango siya. So, hindi siya ganang kasakit sa ilong. Sakto lang. As I've said nga, yung mga products nila, pang kutis, ano ba tawag dyan? Kutis Koreana. Try natin yun, ang kanilang cream. Dapat ba, cream yung uunahin ko or yung, itong serum. Tingnan natin yung serum. Yan na siya. Diba? Pero ayaw niya yata mo. Okay. It's a pump. Pump siya. Ganda ng bottles. Ganda ng bottle. So, try natin mag serum. Tapos, magki-cream tayo. Ayan. Ano na? Kutis Koreana na ba tayo nito? Mga besh. Hindi ko so. Yung iba kasi, pag anong tawag dyan? Pag nag-night routine sila is naglalagay sila ng headband dito. Ako kasi, hindi ako kasi mahilig sa mga headband, kaya ginaganyan ko na lang yung hair ko. Massage thoroughly up and under your eye bag and down. Okay? So, we're done with the revitalizing serum. Teka, parang ang init. Pasensya na sa isin natin, medyo maingay siya. And for next is gagamitin natin yung revitalizing cream. Kita ba? Okay. Revitalizing cream. So, massage it under your eye bags, your cheeks.
Massage it upward. Massage under again your eye bags and your forehead. Just like you massage your migraine. Ako kasi may migraine, so mahilig ako sa mga ganitong massage. So, ayan siya. And that's it. So, ayan. So, parang naglalagay ka ng ano bang tawag siya? And that's it for today's night routine, guys. Thank you for watching, and please don't forget to subscribe, like, and share to my channel. And I hope to see you next, guys, in my videos. Bye!